What's up guys? Welcome back sa panibagong episode na naman ng Usapang MG5. For today's video guys, previously nga diba, nagpa-PMS tayo. So yung brake pads natin is subject for replacement, right? So nag-order tayo online nung brake pads natin, and today pupunta tayo ngayon sa Uni-Oil kasi sila may pinakamurang labor sa pagpapalit ng brake pads, and then papapalit natin siya doon. So samahan nyo ako, let's go! Okay, so ito na yung ating package from Magnum Auto Parts. So again, Sir Jay, shout out po at maraming salamat sa pagpapadala ng mga kailangan namin sa kotse. So fragile, please handle with care. So buksan na natin daw guys. Alright, so yan na guys, so buksan na natin at tingnan natin. So ito na yung ating brake pads from Magnum Auto Parts. So yung binili natin is Bosch na brake pads. Kunin lang natin tong isa. So kaya tatlo yan is tagi-isa kami ni Junji tsaka ni Sir Leo. Tapos ito yung sa akin. So in order natin is yung front lang. Okay, ang presyo nito guys is 3,500 pesos. Right, so yung rear nito is 3,000 para yun sa mga naka CVT. So for CVT types, dalawang klase rin yung disc brake natin, ay yung brake pads natin for CVT types. For Alpha kasi yung rear nila na brake pads is merong wire kasi electronic yung handbrake. So yung sa style naman and sa CVT Core, walang wire kasi naka manual handbrake sila. So for Core, manual transmission sa harap, dalawa lang siya. So dalawa lang talaga, yung dalawang set lang yung disc brake natin. So ang laman nito is bali 4 pieces. So yeah, 4 pieces to, 4 pieces din yan. So sa front naman same lang lahat regardless kung anong variant. Nagkakatalo lang doon sa rear natin, which is yung Alpha nga meron siyang wire. So yung isang version nito is yung Mold Duo, nasa 2,500 yung front, and then 2,000 pesos yung sa rear nun. So syempre, since manual transmission yung sa atin, isang set lang ng disc brake, ng brake pads yung kailangan natin gamitin. Okay guys, so ito yung laman ng ating brake pads. So 4 pieces siya. Ganito yung itsura niya. Yan. So 4 pieces to. Ito pang front to eh. So standard lang yung sizes natin for front sa lahat ng variant. Nagkakatalo lang sila sa rear kasi yung Core and Style, yung handbrakes kasi is manual, so walang wire yung rear brake pads nila. Pero kung Alpha yan, since electronic yung handbrake nila, meron tong wire dito, yung pang rear nila. So ito pang harap lang to. Wala kasi tayong sample nung sa rear kasi dalawa lang naman yung disc brake natin, which is nasa harap. So ito yung tsura ng Bosch. So tara na, pa-install na natin to para hayahay na ulit yung sasakyan natin. Alright? A few moments later. What's up guys? Ito na, nakalas na natin yung brake natin. So ito yung luma, ito yung bago nating brake pad. So kung titignan nyo, hindi pa lang medyo, mas makapal. Di hamak yung bago natin compared dun sa luma natin. Palitin na talaga to. So ito yung Bosch natin na brake pads. Yan, courtesy of Magnum Auto Parts. So sa installation natin guys, itong merong mga ganito, ito yung nasa likod. Tapos itong wala, ito yung nasa harap na side. So bali ganito yung magiging itsura niya. Yan, ganyan siya.
Kaya na guys, napa-install na natin. Sorry naman, dumi lang yung sasakyan ko. Okay guys, so na-install na natin siya. So ito na yung bago natin brake pad. So kung titignan natin versus yung kanina, ayan, ang layo ng diferensya. Ayan siya. So dalawa siya, isa dito, tsaka isa sa likod. Ayan. Tapos pagbabaklasin natin siya, tatanggalin lang natin to, tapos ilulusen up yung bolt dito, tapos meron pa isa sa ilalim. Ilang dalawa yung tatanggalin, tapos hilahin na to palikod. Hilahin na siya palikod. Tapos saka mo ngayon papalitan to. Yun na. So nakabit na natin siya. Napakabit na. So makapal na ulit. Mas makapal pa sa mukha ng kapitbahay ni Chismosa. So ayan. Okay guys. So tapos na tayo magpa-install ng brake pads natin. So paka-rush muna tayo kasi nanggigitata na yung kotse. Then garahe na tayo after. Alright. So ito na yung pinagpalitan natin. So kinuha pa rin natin siya. Kasi ang plano natin dito is ipapa-brake banding natin to. Para pag napudpud yung bago, meron tayong i-replace pansamantagan. Kasi in-order pa natin kasi ito eh. So hindi natin sure kung kailan magkakaroon. So brake banding natin siya para magagamit pa ulit natin siya. Pang ano lang, pang reserva ba. So yun lang guys. So guys, first time to, meron tayong kakolab dito sa pag-review ng content na to. Since yung nabili kasi natin is yung Bosch na brake pad, so meron tayong kakolab ngayon, which is siya yung bumili nung Molduo na brake pad. So yung front nun is 2,500 and yung rear niya is 2,000 pesos. So naka core manual transmission din si sir. So ang binili niya is yung front lang. So, in-order din niya yan kay Magnum Auto Parts. So, panoorin natin siya. So, sir, pasok! What is up guys? This is Jonathan, OM118. At ipapakita ko sa inyo ngayon itong brake pads na nabili ko sa Magnum Auto Parts sa tulong ni OM008 Sir Neil. So, ito yung box niya. Ang brand niya ay Molduo. At naka-indicate din dito sa box na Made in China ayon kay Google Translate. Four pieces yung laman niya or 2 pairs para sa front brakes ng unit ko, MG5 core manual transmission. Nabili ko siya sa halagang 2,500 pesos. So ito yung itsura niya, bagong bago. Hindi ko pa nga lang siya ma-install at matetest ang performance niya dahil okay pa naman yung stock brake pads ng unit ko. Sabi kasi nung mekaniko nung huling PMS ko more than a week ago, makapal pa daw at malayo-layo pa ang pwedeng itakbo. Pero nag-order na rin ako in advance para in case na kailanganin readily available na.
hindi ko pa masasabi sa ngayon yung actual performance nitong Mold Duo brake pads. Pero may nakalagay naman dito sa box, no noise, high temperature, does not hurt the disc, at brake comfort. Ilan lang to sa mga qualities na dapat meron ang brake pads natin, no? Kagaya ng stock brake pads ng MG5. Kapag na-install ko na at natest ko na, I will definitely let you know, guys. At kung meron na rin nakapag-try nitong Mold Duo brand na to, pwede nyo rin i-share sa group natin. Ayun lang guys, sa mga gustong umorder nitong Mold Duo brake pads, available ito sa Magnum Auto Parts. Check nyo lang yung Lazada or Shopee nila or Facebook. Pwede nyo rin kontakin directly si Sir J. Kit or Sir Neil. Ayun lang guys, salamat!